Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have a very special collaboration with Rhea family. Ayan, ilalagay ko po yung kanyang link dito. Si Rhea family po or Von Ramirez, kasama niya po nagmumukbang paminsan-minsan yung asawa niya, si Janela. Sis Janela, hello! Ayan. Napag-usapan po namin na ang kakainin namin is bulalo or pwedeng sinigang na bulalo or bulalo talaga na typical na bulalo. At dahil hindi pa ako nakapag bulalo and nag-crave po ako ng sinigang na bulalo, ayan. Nagluto po ako at yun napag-usapan namin, ayan. At nagdagdag po ako ng isang, naglalaway ako guys, sisig bangus na may mushroom on top, ayan. Sobrang thank you so much Rhea family or Von sa pagtanggap sa pag-unlock sa online collaboration natin, ayan. Para po makita din natin at makilala po natin si Sir Von. Ito po ang kanyang video. Tingnan po natin. Wow. Di ba po ang sarap po ng mga pagkain ni Sir Von or Rhea family. Mga kadonya, don't forget to subscribe to Sir Von po, Rhea family. Napakasarap at napakasarap po ng kinakain niya at napakabait nilang mag-asawa. Ayan. Si Von po at si Janela ay naka-base po sa Spain, Barcelona, Spain. Ayan. Thank you so much sis and bro Von sa pagtanggap, 'di ba? Ayan. Sobrang gutom na ako, guys. As usual, dinner na naman po dito dahil nagwo-work po ang peg ni Kadonya, 'di ba? Let's dig in, guys. Let's eat. Kain na tayo. Let's eat, guys. Mainit-init pa po itong sabaw namin. Ayan. As you can see. And may malaking sisig na bangus po ako. Nasa sizzling plate din. Mainit-init pa siya. Ayan, kain na tayo guys. I'm so hungry. Ayan. Ayan. Higop tayo ng sabaw. At may patis po ako dito. Ayan, sarap. Sarap. Halo ko po itong ano. Actually, may ano na po ito. May una po tating kakainin itong napakasarap na wow gulay. Hawakan ko na po, kukuha ako ng gulay. Sarap. Lambot. Tingnan niyo guys, umuusok pa siya. Sarap. Yummy. Yes. Sarap ng sabaw.
Mmm. Sarap. Mmm. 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 Sobrang lambot. Mmm. Mmm. Sarap. Mmm. Sarap. Ini itong Mmm. Mmm. Gulay. Sarap. Itong laman, no? Sarap. Sili. Sarap. Mm. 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 Ay, ng bangus, guys. Linagyan ko to ng mayonnaise. Sibuyas. Sarap. Masarap. So yummy. Sobrang lambot, guys. Maraming sili. Bangus. Sarap. Yummy. Sarap niya, guys. Grabe. Grabe. Sarap. Sarap. Ang lagkit sa kamay. Ang sarap. Ang sarap na may mushroom.
Ang sarap. Mm. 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 Sarap. Grabe. Sarap. Sarap. Mm. Anghang. Sarap. Grabe. Ang sarap. Sarap. Grabe. Ang sarap. Sarap. Sobrang lambot niya, guys. Tingnan niyo. Naubos ko yung rice ko. Yan, guys. Don't forget to subscribe to Rhea family po. Grabe. Sobrang lagkit sa mukha. Ay, sarap. Excuse me. Sarap. Sarap. Sarap ng bangus. Sarap. Sarap talaga. Sarap. Ayan, guys. Hindi ko po naubos ito kasi si Casey kakain pa po. Ayan. Don't forget to subscribe to Rhea family, guys. Mga kadonya. Sobrang ang sarap din kumain ni Von. Grabe. Ni Rhea family. Dessert tayo.
Sugar cat-cat po ito. Sarap. Ayan. Para po siyang ang tisoy po si si Sandor Rhea family. Sarap. Ayan. May Team Barcelona po sila. Na. Ang sarap. Yan, magkakasama po sila nila Jigs TVE. Ang papanood ko rin po siya. Shinoy PH na nakakollab na po natin. Sarap. Sugar cat-cat nga ito, masarap. Ang anghang ng ng bangus. Kinain ko yung mga sili. Sobrang tamis pala nitong cat-cat. Ang harap. Ito, best, masarap siya. Sa mga nagda-diet, pwede siya. Sobrang sarap. Ayan. Last na po ito. Kasi ang sarap. Huwag po natin kalimutan i-subscribe si Sandor Rhea family. Ang kasama niya po siya si Janela. Para siyang Haponesa. Ayun. Ayan guys, nabusog na naman po ako. Thank you Lord for this yummy food. And sana po yung mga nabaha po na magpray po tayo, and kasi alam naman natin na si Lord lang yung makakapag pakalma lahat sa mga nangyayari po sa mundo, 'di ba? Ayun. Thank you nga pala guys kay Ma'am Brenda Vlogs para dun sa grabe, napaka-generous naman ni Ma'am Brenda Vlogs. Binigyan niya ako pinadalhan po ako ni Ma'am Brenda Vlogs. May channel po siya, ilalagay ko rin yung. Don't forget to subscribe din po kay Ma'am Brenda Vlogs. Yan, napakabait po yan, sobra. Pinadalhan po ng mga delicacies from Iloilo, si Johan. At ako rin, binigyan niya ako ng magnet na ref magnet. Ayan. Sobrang thank you, Ma'am Brenda. Ayan, guys. Thank you so much, Sir Sandor Rhea family for this successful collaboration. 'Di ba? Napaka-bait po nilang mag-asawa. Ayun. Don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga video namin na i-upload soon. Kaya stay safe everyone,